Sige, sige. Picturean nyo. Dito na ako sa Picturean nyo yung rin. Oh, oh. Ano ba yan? Oo, na yung dating bagong pa. Ngayon na. Bale na ngayon na. Kasi mo na niya eh. Kasi. Joke lang, save ko kayo ni ate ko. Shoutout mo ni Kumare Leia. Shoutout mo ni Kumare Leia. Di ba? Tagal naman ang kasama.
dami. Ba't merong ganyan? Hmm? Kami nung walo. Ay, nagrawo, di ba? Kagay, video lang. I-upload ko no rabi eh. Lola, tauban mo. Di, ayun po guys, kaya na ti Lola. Ayun yun ang kumari. Nag-wising naman ang bilin. Maglaki din ang kupingin ko. Ano, ikuit. Tatanya
kausa. Shout out Ate Celine. Ayun. Send ko lang daw kanya live. Ayun, lasing na po ako guys. Dito kami sa ay, katatapos lang kumain ni Gausi. Ayun. Ayun. Ayan, ang dami na niyang kinuha. Ilang Tupperware yung dala mo.